Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCS, ang kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiti makakamtan sa PCSO. Karanat ang kiligin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiti makakamtan sa PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa nang tinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo ng Magandang hapon po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang second actual book for estimate number 3077. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Our first winning number is number 4. Number 4 is our first winning number. Pakabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng kakalawang numero. Number ready. Our second winning number is number 6. Number 6 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our family and today are numbers 4 and 6. Numbers 4 and 6 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Kung muli si Donald J. Sarmiento, lagi po natin kasamaan ang PCSO. Hindi mo umurong sa pagtulong na alasan. Official draw result for 5 p.m. draw day. Numbers 4 and 6 in exact order. Numbers 4 and 6 in exact order. Urong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO.
PCSO.